shake. So, ang punto sa bot is strawberry milkshake. Wow! Okay. Inana lang ha. Nakuha na. Starbucks na! Basta ko. Pasaylo ako sa printing, no? Kay Murag Night. Mo black and white na hapit. Kaya wala ikaw pa itong printer dito sa office. So, basta, nakuha na na to. Ha? Ayaw mo sila example. Oy, ang mga anak na ginoo, mga bright. Bright. Men! Kawatan ka ikay mga bright. Dito lang si mga lantay may mamuna-muna. Eh, may namuhana. Men! So, next day na picture, tinag-anay na ni. Paunhanay ha. Paunhanay. Kung kani ba ang grupo na o kani. Okay. Kumana ka sa strawberry milkshake. Wrong? Wrong! Pancake is correct! Pancake! Hindi siya egg cake or ano pancake? Noise 1, section 11. You may go out now. Get him out of here! Get out! Ang ibig sabihin natin, pancake. Guys, ang English, saba. Hey, ang English, oh, kinadal kayo naman. Bakit makapagtakunan sa oras na mga sipin, mga nagmakamtok niya, mga grado. Okay, Carissa, ang English mas naman sa English. Nakalapan. Kaya kani cake mali, so pancake. Hoy, don't mind that. No egg cake. No egg cake. Instructor na. No, dili. Guys, ang color ani yellow. Goldfish! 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 1 point. Dugay kay Spare. Hoy, na kumamong printer na iguba. Goldfish. Okay. Ato siya, level 1 pa sila. Oh, God! Oh, God! Level 1 pa to. Okay, mag-medium dito sa level 2. Okay, kasi level 3 na. Example sa niya. Kani siya word na niginatan itong mga picture-picture kay mga pambata. Ang ginabit na dito. Kani dito sa mga high school. Okay. Kani, ako sa example, ang vote pa sa vote ani unsa ka ha? Fast ni siya. Pero ang answer ni break fast. Kay break man, nag-break man o. Mag-ina-ina ninyo sila? Amen! Amen! Ako excited na kayo kung mag-ina-ina sila. So, dito ka magsugod. Kaya mo man yung daog. Mo man yung daog. Sige, kinsa man ang bagura sa inyong pananaw. Naigwapa kaayo, naigwapa. Okay, ako ihatag sa ilaha ang, ako na ang mic. Naman na ba ilina sa iyong kaugalingon? Ay, ikaw, sir. Paano ikaw tao? Oh my God! Wow! Oh! Get him out of here! Oh, wait it up. Ako si Mark. For short, Mark Yapon. Kuan ni kanang ngayon ang among panay contact na mo si Aaron! Magkano pa lang pakan si Brother Mark. Wow! Amazing kayo. Attack Kristohanan niya. Cover na sa song. Nakahanap ko. Mapil na ba ko? Diyan! Wait a minute. Who are you? Kasi nag-ano siya, cover sa song. Cover na masa. Cover na good. Ano na ba cover? Ay, Kasi lang. singer. Cover lang. Yeah. Okay, naman
Ines, guwapa ka ayo. Apila si Madam. Ikaw na ma. Hello. Ay, hello. Good morning. Maayong morning sa tanan. Nagtawag ko sa iya ha, si Aaron, kay classmate mo sa high school. So, ako nagdahong mag-Christian friend ni siya. Ano ko ba? Dili, sa una kay Hilumon mo kunin siya ko. Karon man na realize sa Christian din ni siya. Ha? Oh, basta daw Hilumon, Christian daw na siya. So, so happy ko nga nangalagat po siya. Then, Okay! Salamat kayo, Sister John. Thank you. Nalipay kami nga, nakauban mo na mo karon. Ron, hindi ka halata ron. Huwag mo yung mga karon. smiling. Amen! So, dili na ta maglangay. Magsunod na Smiling. tayo. Man. Sige sa tawag, hallelujah sa pagbilag niya. Anak ko, sir, ato na sila buliga, sir. Isang ko nang manager pa. Kaya ato siya, gulot-gulot, no? Sir, ato sila buliga, sir. Bigay, nga nawala ni atong badya, maista. Kunya ka sa kabadya, na amay diri. Kung yung isang tingin ni sir, may tao man siya sa ako. Char. Naay, boss, naay. Lakas, Naging lakas. boss. Ito, ay, Tama. ganun so, ang ginawahan, ay, ragid ka, ayaw, gid ay siya. Ganun ito, mo sometimes, di ta makasamot na yung ani man yan, problema man ko, ani nga, itang gina pa ang trabaho na ani, kanayo rin katuyuan ang tanan. Amen. Kaya mga lesson, bitaw nga atog yung ma-learn, bitaw nga, ay, comment count na ito, hindi na ni bagos ako, ay, kabalo na ko nga muning pasibot, nga na. Oo, ito una, napay ka duha. Kailan na mo, Sunday man karon celebration mo, celebrate mo gata. Relax, ako inyong ipa-MC dahil karon. Ito, may ako skip ang higayon, kay basing gani ang pinakalas na ko na mag-MC. No, God, please, no! Ay, ang God. Ani, dugan akong giyambo sa Ginoo nga. Ngayon ang giyambo sa Ginoo nga, Lord, dili pwede nga ako ra ang maluwas. Like Ate Mitchell, nag-reserve ko siya ngayong pamilya maluwas. Gikan high school pa ito, magalis naman po ito. Ito ay, third year high school ko nalayo sa akong pamilya. Nag-reserve ko one day, makauban na po na ako ang mama. Kaya every time ako mag-video call me, wala namang sa ko. Ang kabalo ko, ang ginoplastar ko sa tanan. Every time mag-video call me, masatitan ko kayo sa, kung saan mo mag-upgrade, gano'n yan, saan mo ito mag-ubal, ang ano ito mga eksena nito. Dayon. Ayan gistorya ang importance about sa giving, pero dili lang about sa wallet, kundi atong whole self sa Ginoo. Apil dahil ko. Sir, yes. Sige, sige, Hello, eh. kaya amo i-cover sa gusto nyo ka daw sa inyo ang mga golden voices. Ala, eh. Sige, sige. Para sa gin. Ali, dam. Para sa Ginoo, tindog ta. Amen. Hallelujah. Salamat kayo sa pag-welcome ninyo sa kung ano. First time namo nakaanhi diri. Kuan mi ganahan mi sa inyong church kay cute kay siya. Actually, wala gina siya nagmatter sa kadakuon, sa kagamayon, sa church, di ba? Kung dili sa panaghiusa sa kuan sa tanang Kristohanon, mga anak sa Ginoo. So, happy ko nga nagpadayon mo og kuan on fire kayo mo diri.